Mga kapuso, isa ng ganap na bagyo ang low pressure area sa silangan ng Eastern Visayas. Ayon sa Pag-asa, huli itong namataan sa layong 1,170 kilometers silangan ng Southeastern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 45 kilometers per hour at bugsong aabot sa 55 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, masyado pa itong malayo at wala pang epekto sa bansa. Sa ngayon, mababa pa rin ang tsansa nitong tumama sa lupa. Patuloy naman ang pag-iral ng hanging habagat sa western section ng Southern Luzon. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan sa halos buong Northern at Central Luzon. May matitinding ulan sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, Zambales at Bataan. Posible rin ang ulan sa iba pang bahagi ng Luzon, gayon din sa maraming lugar sa Visayas at Mindanao.